Naumpit alawin si babae na si tatay inagaw na nangyari yung ito'y naglayan nabayag apalamin mga gintura nalilugin sa awan mo, awan mo pagkakay pag-ibigay Minubos ko't oras at langis itiharap Barbarin ko na asikan ay manipatag Yan lunag ilabisin Sinang tidak puso Mengenang apa kesimpulan Nakas anggap ko tingkat mo alaman Tapos ko'y pen nga uray mo Pagkakayan Ilang sindang di ka puso